Long time no see. Yeah. Matagal din bago mag-ano. Yan. Good morning. Pero nakaharap na. Ito yung neighborhood namin. Pero papunta kami sa Mitsubishi. Yeah, London Mitsubishi. It's already April 22. Then sunny Wednesday. Ayan yung school nila Bon. Nasa school yung mga kids. Then magpapalit na kami ng winter tires. Mag-all season tires na kami. Kasi yung gulong namin nasa Mitsubishi. Wala naman kaming storage Parang since bumili kami ng winter tire, sinama na namin sa Mitsubishi yung storage nung isang gulong. So, sabi naman sa forecast, wow. Dire-diretso na tong either ulan na lang or sunny. Yan, hindi na mag-snow. April na rin. Katapusan na rin ng April. Almost last week na. All season tires. Yeah, all season tires na siya. So, ito na yung bagong neighborhood namin. Wow! Nasa Petersboro, Argyle. Petersburg, Argyle area na kami. Yan, di ba? Wala na kami sa bandang north. Nasa east side na kami. East side Mario. Wow. East side. So, yan. So, let's see. Yan yung truck ng basura. Yung truck ng basura dito. So, siya. Every 2 weeks lang yung collection ng truck ng basura dito. Tapos yun, nakahiwala yung blue and green and black. Social. Ayan o. Nakaano yung In 300 meters, nakalabas turn yung left mga onto Highbury Avenue North. Dito rin dumadaan na si Daddy kapag papasok sa work niya. Kasi nasa na kami ng medyo south, hindi naman southeast, pero nasa middle east kami. Middle east kasi na ito yung downtown At the light, turn left onto Highbury Avenue North. Kasi ito yung ng bus, no? London area pa rin to. Pero 401. Ayun yung Nestle yun. Nagdadrive. Tapos, kasi yung Mitsubishi, nandun siya banda sa Wonderland, west side yun. So, dun yan sa bandang Sarnia nga. Going to Sarnia, west side. Kasi east side kami, di ba? So, mas malapit pag dito. Kesa dun sa city, sa loob ka dumaan. So, ito yung 401.
sabi lang nga doon sa Stratford kasi diretso lang. Diretso lang yung highway. Mas madali daw sa Stratford. Oo. Kasi Gusto kong pumunta ng Stratford, punta tayo doon. Kasi maganda daw yung mga ano. may resident kami na tiga doon eh. Sinasabi niya parati yun eh, na bring your kids daw doon sa parang Shakespeare, ano daw siya, kasi pinangalan siya sa Stratford, Avon, ng UK. sabi ko ano meron doon? Bakit gano'n? Ang alam ko lang ano yung drive test doon eh. Yun nga sabi nila madaling drive test ng full G. Kasi straight lang. In 800 meters, keep right to continue on Ontario 402 West. Follow signs for Sarnia. Ayan, at dito ka lilikurin. Kapag nag full G ka dito. Sa Sarnia ka lilikurin. Keep right to continue on Ontario 402 West. Kasi ang drive test dito talagang drive test sa Pilipinas. In 3 Kaya mo kilometers, bayaran. take the Wonderland Road exit. So gumagana na siya. Wala kasi na masyadong Ayan guys, after 2.5 hours namin dito sa service ng Mitsubishi, napalitan na yung gulong Ay, niya. nakalagay yung details dyan. Kaya ito yung Ayun guys. After 2.5 hours, Init. nakuha rin namin yung car. So nagpalit ng gulong. So naka all season tire na kami. Continue on Tapos Ontario 441 and a half pinalitan din kilometers. yung pindutan doon. Pindutan kasi medyo so parang inabot kami na $118 kasi kasama na doon yung storage ng tire. So kasi doon namin pinapatago yung winter tire nasa kanila. Kaya may $50 tapos may tax. Actually $5 lang yung sa charge ng repair order. Kasi under warranty. Kasi under warranty daw siya.
ayun, yun yung nakalagay sa paper ng ano niya, tire swap, seasonal tire swap. Yun guys. Ayan. Pupunta naman kami ng Costco South. Costco South. So, kasi nasa South naman na rin kami eh. Kesa mag-Costco North kami, dun sa may Wonderland. Ano, mas traffic o mas malayo. Oo. Ito, South Costco siya. Dun lang din sa may dinaanan namin kanina. And yeah, maaraw, In walang 600 kaano. meters, turn left onto Dingman Pag sa Drive. Costco, ano yung parang araw-araw, madalas mong gamitin. Mas practical dun bumili. Ayun yung may truck na lumabas doon. Dingman Drive. Ganda ng bahay niyo. Ang bahay man din. Palibot lang siya, oh. Kulit. Oo Di ba? nga. Parang ganyan lang. Oh, okay. Bahay pa yan? Parang hindi bahay. Ang kulit Parang- niyan kung bahay yan, di ba? Paano Oo. yung mga kwarto niyan, di ba? Kita mo na lahat. 360, no? Ayan guys. Mukha siyang probinsya no? Pero probinsya naman kasi talaga kung London. London. Ito South London na to talaga. Kaya hindi malayo, medyo malayo na siya sa Kasi downtown. madalas ka makakita ng Ferrari na ganyan. Ayan, oh, tingnan mo, oh, Ferrari, oh, social, di ba? Sinusundan ng Lincoln Oo. Corsair. Yung kanina, ano yun? Ano bang sasakyan yun? Corvette. Corvette, no? Yan. Kapag ganito naglalabasan na yung mga magandang sasakyan tsaka motor. Motor. Ayan. Yan, nakamotor na. Mm-mm. Pero iba rin ang lisensya ng mga nakamotor, ah. So, ito yung 401, oh. Paakyat kami. Ito yung 401. Parang kinawid namin yung 401. Yan. So, ito na yung... Ayun yung Costco. Oh. Yan. Ito na yung Costco. Doon na lang kami kakain kasi mas mura. $1 lang. In 600 meters, $3 turn lang. left into the $3 parking lang. lot. Hotdog. Oo. Hotdog ka May sa... burger din dun eh. Or ano eh. Doon na ba sa kabila? Pwede rin dito. Nakita. Oh, stoplight. Gasoline na rin yun eh, di ba? Oo. Gas mo na ba? Kasi dyan tayo madalas nagkaan. Yan yung Costco. Magkano gas ngayon sa Costco? Yeah. Let's Let's see. 159. Oo, kasi di pa nagtagal ng excise, ano ngayon? Tax. Tax. Yan guys. Sana nakita. Yan yung water. Sarap ng pesto. Doon no? Oh, ice cream. Let's see that.
Nandiyan kaya yung ano? Yeah, dyan kami nag-Costco. Yun yung sa pagpalit. Kung para konti lang tao ngayon sa Costco, guys. Ayan, guys. So, naka 190 kami sa Costco. Konti lang na pinamili namin, pero ang mahal. Mahal na mabilihin. Yan. Nagpabudol din kami sa Costco eh. Nabudol kami ng pesto. Pero masarap naman kasi. So, yan. So, uwi na kami. Ayan, guys. Ayan, guys. So, tapos na kami mag-Costco. Then, uuwi na. Yes. After nun, magsusundo ng kids, 3 o'clock. So, thank you for watching. Like and subscribe.